Good morning mga kapanyero. Dito naman tayo sa isang pinapatayong project. Ako po yung gumawa ng plano nito. Ito. Dito sa kuan nito, Kawayan. Kawayan. Yan po at titignan natin yung mga tawan natin. Ayan po yung kuan nila, Vice Foreman. Yan. Itong planong to ay nakuha natin sa sa Italy. May barkada akong isang contractor doon. Eh, dinaya ko yung forma niya. Ayan po. Marami nagtatrabaho dito, mga 10 tao. Yan, yung isa. Nasa taas. Yan, hininog muna yung hinahalo nila. Yan. Ay, Foreman. Yun po yung welder nila. Walang bakante. Ayun, darating lang ng isang araw galing sa Saudi. Yun. Nasa tuktok. Kaway-kaway naman dyan. Yun. Dalawa sila galing Saudi. Yan, expert yung mga yan. Nagbilibid yun yung ano dun. Laking bahay. 10 by 12. Yung plano nito na galing Italy ay pangalawang bahay pa lang ito. Yan yung water boy nila. Yan. Nyawit mo manag. Tingnan natin yung kabuuan. Kasi atin yung pa. Ito. Yan. Ayun, nakikita natin yung view na maganda. Dito tayo. Ayan. Ayan po. Kaya mag-subscribe na kayo sa aking channel at magaya nyo itong bahay na to. Made from Italy. Ayan. Ayan po. Kaya bye-bye mga kapanyero at sa susunod na view ng isang bahay na to pagka natapos na. Okay? Just like, subscribe my YouTube channel mga panyero. Bye bye.